Sa 600,000 na donated doses ng CoronaVac sa mga major hospital sa Metro Manila na dumating nitong linggo, February 28, 2021, hindi sigurado ang Pampanga Provincial Government kung makakasama ang mga medical frontliner sa mga first priority ng gobyerno. Ayon kay Pampanga Vaccine Task Force Chief at Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, na isumiti na nila ang nasa higit 30,000 benepisyaryo na frontliner ng probinsya. Ang hiningi ng national government yung mga master list ng mga hospital workers o mga health workers. Hiningi nila. Hindi ko lang alam kung mabibigyan ngayon dyan sa dumating. Estratehiya ng provincial government ang magkaroon umano ng assessment kung gaano ka-epektibo, kamura, at maging ang availability ng mga bakunang ibibigay ng national government. Paliwanag pa ni Chua, may advance payment na naisagawa umano ang provincial government sa AstraZeneca Pharmaceutical Company. Nasa 14 million yung initial deposit na ginawa na binayad ng provincial government. 40. 14 million. 14 million. Advance payment. For the target of how many volume in the population? 300,000 doses. 300,000 doses. Opo. So first batch yun, may second batch another 300,000. And there is a negotiation going on with Covovax. Sa 300,000 doses, nasa 150,000 individual ang maaaring makinabang sa first batch ng vaccination rollout ng Pampanga. Third quarter o sa buwan pa ng Agosto ito tinatayang maibababa sa probinsya. Ayon kay Chua, 150 million pesos ang initial budget allocation ng pamahalang panlalawigan para sa COVID-19 vaccine. Ang initial namin is meron ng 150 million. Yun yung initial 150 million plus yata yun, if I'm not mistaken. Tapos, meron pang additional na pinaprepare si Gov para dun sa additional na batch of vaccine. Samantala, kinumpirma naman sa CLTV News Team ni Dr. Carlos Mercado, ang City Health Officer ng San Fernando, na nangunguna pa rin sa survey ang Pfizer vaccine sa mga bakunang gustong tanggapin ng mga Fernandino. Yes sir, doon sa survey na kasalukuyang ginagawa natin sa San Fernando, ayaw ko man sabihin na baka influence sa ibang tao, no? Kaya lang lumalabas sa survey namin, mostly preferred nila yung Pfizer, Moderna, and AstraZeneca. So wala sa listahan ng preferred vaccine nila yung sinasabi nyo ngayon na dumating na vaccine, no? Kaya nga po ang nag-prepare kami kung mag-decline sila doon sa vaccination sa Sinovac, at least meron kaming nakahanda na pangbabakuna sa kanila. At least yung AstraZeneca natin, yun ang ihanda natin. Blanco pa rin ng City Health Office ng San Fernando kung gaano kalaki ang bilang na i-allocate ng Provincial Health Office sa syudad dahil inaabangan pa rin umano nila ang kumpirmasyon ng DOH sa matatanggap na ayuda ng mga ito sa mga prioritization list. Paolo G. Santos, CLTV News.